Okay, magandang araw po ulit mga ka-welding. Nagbabalik na naman po tayo para sa ating bagong topic for today. So, sana po habang pinapanood itong video nito ay nasa maayos kayong kalagayan at nasa mabuti kayong sitwasyon. Okay, today may topic po tayo. Ang topic natin is 5 basic welding joint. Sulat po natin. 5 basic welding joint. Ito pong mga joint na to importanteng alam nyo lang kasi lahat at dito umiikot halos lahat yung fabrication. Kung nagpa-fabricate kayo ng trusses o yung nag-assemble kayo ng piping, dito sa joint na to umiikot sila. So ang unang sulat muna natin lahat. Ang una dyan is yung tinatawag nating butt joint. So, sulat na natin lahat. 2, 3, 4, 5. Sunod dyan syempre yung T-joint. T-joint. Syempre yung corner joint. Joint. Lap joint. At saka edge joint. Edge joint. So, dyan sa limang uri ng joint na yan, dyan lang naman umiikot halos lahat ng welding. It's either nagpa-fabricate kayo ng, nag-assemble kayo ng piping, gagamit kayo ng butt joint. Pag nag-join kayo ng pipe, kahit pa 5G or 6G, gagamit kayo ng butt joint. Or kung nag-assemble kayo ng sa trusses kasi karaniwan T-joint ang ginagamit, T-joint or may corner joint or may lap joint, edge joint, ganun din. Halos sa kahit anong fabrication, nagpa-fabricate man kayo ng trusses, assemble ng piping or simple fabrication ng mga gate or windows, the window, mga ganong simpleng works, welding works, magagamit kayo at gagamit kayo. Kung hindi nyo man alam, mapapagamit kayo ng isa sa joints na to. So, it's either kung ano man dyan, butt joint, lap joint, o corner joint, o kung ano man dyan sa limang joint na yan ang magagamit nyo. So, i-discuss natin isa-isa. Ano yung pambura ko? Ito pala. Magsimula tayo sa butt joint. So sa butt joint, karaniwan naman to may groove, may bevel to. So kukuha ko ng plate. Halimbawa ito. So ang kapal ng plate na to, no? So kapag ang joint mo is both na plate ay sila sa isang place lang, sa isang plane position, nakaganyan, butt joint ang tawag diyan. So sa butt joint, iba-iba kasing klase ng butt joint. Meron na tayong tinatawag na square joint. Yung square joint ganyan. Square joint yan. Square joint. Square butt joint. Pagka ganyan na square joint, karaniwan lang na ina-apply ng square joint ay yung mga maninipis. Kasi pag makapal, hindi yan magpe-penetrate sa gitna. Kunyari, ito yung plate mo. Ito, ang kapal na ganyan, tapos i-square joint mo lang siya na nakaano, hindi advisable kasi magiging mahina yung joint niya. Magiging mahina yung welding kasi ang mawe-welding mo lang yung surface lang. Paano yung pinakagitna? Lalo kapag applicable lang siya sa mga maninipis na plate. Doon mo lang magagamit tong square joint na to. Tapos ang susunod dyan ay yung tinatawag na single bevel. Dito na natin drawing. Single bevel yan. So sa single bevel, ang naka-bevel lang yung isa. Yan nga single. So yung isa hindi naka-ano. So kung ano na to, yung preparation mo dun sa edge, kasi magkakaroon ka ng edge preparation doon ka nagbe-bevel yung edge preparation na yun. So ayan, yung dito kaya nga single bevel,
yung isa lang ang naka-bevel. So yung isa naka-square pa rin siya. Meron ding tinatawag na double bevel. Ganito naman yon. Double yan. Double bevel. Yan, double bevel joint. Butt joint pa rin siya, pero ang nakaano pa rin is yung isang side pa rin. Yung isang side lang ang nag-preparation ka ng ng edge preparation dito sa side na to at saka dito sa ilalim. So magkakaroon pa rin ng magandang ng penetration yan kasi mawe-welding mo naman tong gitna eh. So ang tawag diyan double bevel. So meron din tayong dito na sa baba. Pupulikitan nyo pa, no? Pwede tayong ang tawag dito ay single B. Single B. Pero ang tawag, karaniwan ginagamit to nung nagtatrabaho pa ako sa fabrication shop, ginagamit namin yan, single B. Naka-bevel siya. Of course, parehas na sila naka-bevel. Yung edge preparation mo, parehas kayong magpe-prepare dito. So, naka-bevel siya. So, mostly mga ginagamitan niya mga 30 degrees. Pag-aaralan natin later on yung mga kung ilang degrees yung So, saka yung mga yung parts ng weld. Ito kasi, dito yung kapag hindi naman po pwedeng nakabilang talaga na matulis. Kailangan mo maglagay dito ng ng root face. Pag-aralan natin later on yung part of a weld. Kasi ang tawag ng iba dito, lalo na yung mga nasa ibang bansa, yung mga kababayan natin, ang tinatawag nila yung landing. Pero ang totoo, hindi naman yan talaga landing. Ang tawag dyan is root face. Nagla-landing ang welding, it's either dito or dito. Dito sa gilid na to. Pero dito, itong root face. Tapos itong gitna na to, root gap, syempre. So root face. Yan ang tinatawag na single B butt joint. Ang susunod dyan ay yung tinatawag nating double B. Dito na. Hopefully kita nyo pa rito, no? Sana kita nyo pa rito. So sa double B, parehas na silang may naka-double. Double B joint. Ayan, sa double B joint, parehas sila nag-prepare ka, paretion sa ilalim at saka sa ibabaw at sa ilalim. Parehas mong i-prepare yung edge nila. Dito, magbe-bevel ka. Dito, magbe-bevel ka. Dito sa ilalim, bevel din. Dito sa ilalim. Magtitira ka lang ng root face dun sa pinakagitna. So, yun yung tinatawag na double B. Yun nga pa lang sa single bevel, meron din itong tinatawag na double bevel na kalimutan ko. Dito na lang. Sa double bevel naman, ito, square pa rin siya. Tapos, nakaganyan siya. Double bevel yan. Double bevel. Yan yung joint na yan. Ito na pala, nasulat ko na pala rito. Double, single B, double B. Nasulat ko na pala. Okay, hindi na yan. Ang susunod yan is yung tinatawag na single J. Square pa rin to. Haba natin to. Single J. Para kasing letter J to eh. Yung na to, yung joint na to. So, single J. Under pa rin yan ng butt joint. Single J joint. Or single, naka-groove siya pero naka-single J. Single J na lang. Meron ding tinatawag na double J. Isang side na to, naka-J dyan. Tapos dito sa baba, naka-J din. Double J groove. Yan, double J. So, square, karaniwan ginagamit sa manitipis. Tapos, single B, double B, single bevel, double bevel, single B, double B joint,
single J, double J groove. Meron ding tinatawag na U groove. Una, single muna. So, single, para siya kasing naka-U. Naka-joint lang yan na naka-letter U. Baba natin ito. Yan. Single U. At meron din syempre tinatawag na double U. Dito na lang sa taas. Ito sa taas. May pangit pag sa taas. Dito na lang sa baba. Hopefully kita nyo pa. Ginagawa to karaniwan pagka makapal talaga yung welding. Naka-U sa taas, naka-U sa baba. Parang letter U dito, naka-letter U yan, naka-letter U din dito. So double U joint. So yan yung mga karaniwang ginagamit na pag-butt weld, naka-single square butt joint na karaniwang ginagawa lang sa maninipis kasi pag makapal na yung in-apply mo yan, hindi na advisable, hindi mawe-welding yung gitna o hindi magkakaroon ng magandang penetration. Single bevel, double bevel, single B, double B, single J, double J groove, at saka double U joint, single U. So karaniwang ginagawa yan sa butt joint kasi pagka nagwe-welding ka ng makapal, mag-groove ka. So, in that way, magkakaroon ng maayos na penetration, mas matibay yung welding, mas mas sure na magpe-penetrate talaga. Kaya ginagawa yung mga groove na yan, yung mga joint na yan, dito sa butt joint na tinatawag. So, yan yung mga iba-ibang style. Yung mga welding symbol, pag-aralan na lang natin in the future. Pero ito, yung mga joint na to, is under yan ng butt joint. So, burahin ko na. So, ang sunod doon, syempre, T-joint. Joint. Sa T-joint naman, madali lang. Ganito lang yan. Basta naka-T sila, nagpo-form siya ng 90 degrees, ganyan. Yung plate niya naka-isa, naka sa side. Pero karaniwang type ng T-joint is yung fillet weld na rin. So, magpipilet weld ka dyan. Dalawa lang naman klase ng welding. Isang fillet weld at saka groove weld. Groove weld kapag ka nagbabat joint ka. Fillet weld kapag nakaganyan, naka 90 degrees, or applicable din yung fillet weld pagdating sa lap joint at saka sa corner joint. Yun. So, madali lang yung T-joint intindihin, no? For as long as nag 90 degrees sila, nakalatag yung isa naka naka 90 degrees. Karaniwang ayan, kitang-kita nyo naman, 90 degrees. So, madali na intindihin yan. Fillet, minsan, pag fillet kasi, applicable din siya sa mga pipe kapag ka nagdudugtong ka, halimbawa, itong na to, tapos may pipe sa ibabaw, naka-dyan yung pipe. So, fillet weld pa rin yung i-apply mo na welding doon, fillet joint. Pero, sa T-joint, ganyan, kapag ka plate welding mo, tapos, naka 90 degree na position parehas, isa naka-slide. Fillet joint, T-joint ang tawag doon. Susunod, ano ba yung sunod na lista ko? Pagtapos ng T-joint, ang susunod yun ay corner joint. Corner joint. So sa corner joint, madali lang din naman yung corner joint. Kapag nagwe-welding ka, ayan, dulo. So hindi na masyadong ma-prepare to. Hindi na masyadong ipe-prepare yung edge niya. Nakaganyan lang yan. Dulo lang yung i-welding mo. Pero may pagkakataon na gino-groove pa rin to. Halimbawa, ang joint mo ganyan. Pwede ka mag-apply ng groove. Pwede mo silang i-bikat mo sila. Or pwede ka mag-J groove or kung anong applicable na groove na magagawa mo. So yan, applicable. Basta corner joint, yung corner lang ang i-weldingin mo. So meron ding corner joint na ganyan. So pwede mo yang applyan ng groove. I-bikat mo or i-U-groove mo or i-J groove mo. Pwede mo silang basta corner joint. Pero karaniwan ganito
yung corner mismo, yung dun ka magwe-welding sa corner. So yun yung isa pang joint. Karaniwang ginagawa yan kapag nag-assemble ka ng box o box na gawa sa bakal, or nag-assemble ka ng tawag dito, mga frame. Dun karaniwan gumagamit ng mga ganyang joint sa corner joint. So ang susunod dyan is lap joint. Ang lap joint naman madali lang intindihin. For as long as ganito lang yun, yung nag-overlapping lang sila, ganyan. Overlapping, welding mo dito sa ibabaw, pati dito sa ilalim, yung joint dito sa ilalim, welding mo rin. Overlapping. Pero karaniwang ginagawa ang overlap kasi kapag yung isang plate ay manipis, kunyari ito makapal, tapos may manipis, igaganyan mo siya, ilalap joint mo siya, kasi kung i-bevel mo naman, i-bat joint mo, hindi siya magpapantay, hindi maganda. Although matibay pa rin naman yung ano, pero karaniwang ginagawa ng mga engineer pag nagdi-design, pag manipis itong ibabaw, nilalap joint. Marami nito kapag ka-trusses ginagawa, or karaniwan trusses, mga I-beam, naglalap joint. Marami kang makikitang type ng joint doon, T-joint, pero corner joint. Pero sa butt joint kasi pagka kasi sa experience ko, yung butt joint ang pinaka ginagawa is B. Ang tawag nga nila doon B-cut yung pinagtrabaho ko B-cut. Binibigat nila kapag magdudugtong ng trusses at mahaba yung trusses, ibibikat yung dulo para ma-joint yung sa I-beam. Ang pinangbibikat pa is yung cutting outfit. So kapag tinira ng welder, although hindi man kasi ganun kahigpit, kaya pag tinira ng welder, depende na sa welder, kaya-kaya niya namang weldingin yun. Pag tinira ng pa-vertical, naka-joint na ganyan. So B-cut, pero ang ginagamit na is cutting outfit, or yung cutting torch. Nakaraniwan kasi pag sa abroad kasi hindi ginagawa yun. Ang ginagawa talagang pamputol is grinder. So gamit ka ng grinder, cutting disc, tsaka may bevel ng makinis. Kasi hindi weldingin yun ng welder. Ayaw niyang mag-welding ng ganun. Prone kasi yun prone yan sa mga welding defects, kagaya ng porosity, slag inclusion. Magkakaroon ng mga ganun yun hindi na lack of fusion. Ganun kasi kapag hindi maayos yung pagkaka-prepare niya dun sa edge preparation na tinatawag. Prepare mo kasi ng maayos, kailangan makinis, ginagrinder. Yung iba pa nga binabapping pa para maayos, kasi may mga welder na kagaya ng mga, syempre magpe-prepare niyan, it's either pipe fitter, or it's either yung tawag dito, yung skills yun. Basta sa sa metal, pag nag-prepare ng edge, kailangan makinis siya at maayos bago yan titirahin ng welding. Kasi meron ding may QC titignan din ng QC yan kung maayos ba yung preparation ng pipe fitter, tsaka pa lang ibibigay dun sa welder. Dun kasi sa overseas, pag nagtrabaho ka na, pag nagpe-prepare ng joint, kunyari joint, malaking pipe, nag-weld, i-prepare ng pipe fitter yon. Siyempre titignan yung high-low, titignan yung sa ilalim kung maayos yung paglalagay ng root face, tapos makinis lahat, makinis pati yung pagkakataking niya, makinis. Pipirmahan ngayon yun ng QC ng piping. Pag pinirmahan na yun, i-schedule na yun para naman sa welder na TIG welder na titira dun sa pipe. Kung makapal yung pipe, o kung heavy wall yun, or maano yung pipe, kung malaki naman yung pipe, ang ginagawa ko, kasi nakapag-prepare na kami ng pipe, butt joint. Karaniwan naman butt joint pag pipe So, malaki yung joint, syempre para maiwasan yung distortion, dalawang welder naka-assign kasi 24 inches 24 inches, minsan pa nga 36 inches kasya na kami sa loob Kaya pag kasya kami sa loob, although unsafe, ang ginagawa ng isang kasama ko, tinitira yung ilalim, ginagrinder yung ilalim para yung high-low is hindi masyadong kapag hinahilo niya, kasi kailangan yung mga 1mm lang yung high-low, 1mm to 2mm. Pasok na sa tolerance. Pag pasok na sa tolerance, okay na.
Pero pag hindi pasok sa tolerance, ginagrinder sa loob, pinapasok. Although unsafe, pero bawal yun na unsafety acts yun. So, pag pag malaking pipe, dalawa silang dalawa yung nagwe-welding. Sabay sila. Malaki yan, dalawa sila paakyat na ganon. So, karaniwan naman ng start kapag naka 5G position is sa 6 o'clock. 6 o'clock, tapos 9 o'clock, dito sa kabila 3 o'clock siya, hanggang sabay kayo doon sa 12 o'clock. So, ganun yung butt joint na ang dito naman sa sistema sa pinagtrabahoan ko, medyo may kagulangan ng konti. Kasi hindi siya biruin nyo, nagwe-welding ako, gumagamit ako ng corner joint. Joint na kasi angle bar yun na pinagdudugtong namin. Medyo may duga yung may-ari kasi ang ginagawa niya, yung mga scrap na angle bar, para magamit at humaba pa, pinagdudugtong namin. So, dinudugtong namin, sinisigurado lang namin na maayos yung welding niyan para matibay. Ganun din, yun yung gagamitin na members dun sa mga trusses. Pero nyo, dugi yung, although hindi marunong yung nagpapagawa kasi hindi nila alam. Pero kung marunong kasi nagpapagawa, o pwede niyang questionin nyo, bakit dugtong to? Bakit hindi kayo gumamit ng bago? Mahalata mo kasi na luma yung ginamit. Kasi dinadaan na lang sa pintura. Tsaka ganun din yung nagwe-welding din ako ng ang tawag namin tong kabilye, pero corrugated deform bar. Deform bar siya, yung mga yung ginagamit na yung mga 16mm, 12mm, mga binibili kasi nung may-ari nung company, yung mga maigsi lang, parang scrap. Tapos idudugtong-dugtong na lang namin yun. Pagka dinugtong namin, binibikat. Hindi kami nag-ano ron, binibikat lang para maayos yung magkalaman talaga. So, pag dinugtong mo siya, ibibikat mo rito. Ang pinangbibikat na namin, yung welding na mismo. Kasi sa welding, pwede mo yun gamitin pang putol. Pwede mong gawing lalakasan mo lang yung amperahe, pinampuputol. Kapag medyo tamad-tamad na yung at ayaw na gumamit ng cutting, pero pinampuputol namin yung welding. Nilalakasan lang yung amperahe, adjust amperahe, pamputol. Tapos, ayun, binibikat siya hanggang sa humaba na. Pag mahaba na, yun. Pag naka 6 meters ka na, stop na. Dugtong ka na naman ng bago. May luma yun, pero yun ang ginagamit. Ayaw kasi bumili ng may-ari ng mga bago. Yun ang ginagamit namin pang cross bracing. Pag sa trusses kasi, pagka nabuo na yan, yung every column, nilalagyan ng cross bracing. May tensioner na nakadugtong doon sa cross bracing. So, yun ang naka-X yun. Makikita nyo yun kapag na-experience yun yung pagtatrabaho sa fabrication shop. So, balik tayo dito. So, butt joint, T-joint, corner joint, lap joint, at saka yung pang-5, yung edge joint. Edge joint. Sa edge joint naman, ano lang yan yung pinaka-edge niya. Kunyari, ito yung dalawang plate. We-welding mo siya dito. Yan yung edge niya. So, sa edge na yan, may option ka pa rin yan na pwede mo rin i-B-cut or i-B-groove or i-J-groove or i-U-groove. Depende sa kung anong naka-specify dun sa drawing. Pero or kung ano yung naka-design. Pero kapag nakaganyan lang, pwede mo naman talagang i-welding na yan ng ganyan lang. Edge joint ang tawag dyan. Pero para mas matibay, i-B-groove mo na lang. Single B pwede siya, or kasi pag i-double mo, layo na eh. Single B or para mo lang magkalaman, para mas matibay, naka B-groove. Pero kung ganyan lang din naman yung specification ng drawing, wala namang problema. As long as ma-perform mo ng maayos, iwasan lang yung kagaya yung sinabi ko kanina, iwasan yung mga welding defects, porosity, slag inclusion, lack of fusion. Later on sa mga susunod na video, pag-uusapan natin yan. Marami kasi yung type ng welding defects, pero pinakakaraniwan porosity. Nagkakaroon ng
ano dun sa, at saka pag-usapan din natin kung paano may iwasan yung mga ganong welding defects at paano kinokorek. Kasi as a welder, kagaya ng sinabi ko ng mga previous video, nakakairita kasi mag-repair. Pag na-assign ka sa repair, medyo hassle yun kasi kapag bumagsak siya sa x-ray, kunyari pipe butt joint siya, pag bumagsak sa x-ray yun, bagsak sa radiographic test, huhukayin mo yun kung saan nagkaroon ng nakakairita mag-welding ng mas maganda pang mag-welding ka ng bago po. So that's it. Yun lang ang topic natin ngayon. So hopefully may natutunan kayo. Huwag nyo kalimutan to, 5 basic welding joint. Butt joint, T-joint, corner joint, lap joint, edge joint. Halos lahat ng fabrication, hindi mawawala yung alinman sa isa mga ito. It's either piping, karaniwang butt joint yan. Sa trusses, karaniwang T-joint, lap joint, gumagamit din. So, corner joint, ganun din, lap joint, edge sa fabrication. So, yun lang. Hopefully, today may natutunan ulit kayo and check pa ulit kayo sa mga next susunod na video. Maraming salamat ulit. Okay, bye-bye. Have a